Yan guys, hello. Muli, si Manong Kipinto po. Ito po tayo kay Kuya Bong. Binawag to. Kasama si Ate Presi. So, we will make prayer muna kami bago po kami magtuloy sa aming therapy. So, may kasabihan tayo, prayer is powerful. And again, kay Kuya Bong at kay Ate Presi, sa kanilang mga anak, sa kanilang mga pamilya, shout out. Siyempre, sa kanilang mga kapatid at kamag-anak, both of them, shout out. Siyempre sa ating major sponsor. Ano pangalan? Dokioli. Okay, sagot ka. Salamat ka. Salamat Dokioli, salamat Silvia. Mga wala kayong mga kapatid ko. Lalo nitong asawa ko at saka yung anak ko. Masipag na si Nanay Presi po, masipag ito. Ha? So, pray muna tayo bago tayo magsimula. Tapos yung make them, yung kanilang BP. So, minamoto natin BP nila. So, ito yung good news. Sabi nga ni Kuya Bong, may power na yung kanyang left. Pero kailangan, sabi nga, padlock pa. May power na kasi sumisikit-sikit na. Yun ang ating good news, no? Kanina kasi, yung naano ko, gumaganyan siya. Bakit sabi ko, ano ba yun? Bakit ganun ba yun? Yung nanginginig, yung gumaganon siya. Ito yung Yung gumaganyan Oo. siya. Ito isa, hindi naman. Ito, nangyayari ko kasi kasi mula na mag-circulate yung dugo. Gumaganyan siya. Kasi gawa yan sa Sabi ko, baka reflex lang. epekto ng therapy. So, yung muscle niya, parang gusto ng bilakad. Kapag mo tayo. Okay? Sabi nga sa Thessalonica 5:17, kapag nakapag-isa ka kay Kristo Jesus, ikaw na ngayon ay bagong nilalang. Wala rin dati mong ugali, ikaw na ay bago. Bakit bago? Sabihin po no, wala rin dati mong ugali na hindi maka-Diyos, kundi ngayon ay maka-Diyos ka na. Marunong ka na magmahal sa kapwa mo at magbalasakit at nalalangin sa Diyos. Yun po yung dati po yung bagong nilalang. Masalamat po sa iyong biyaya sa kalakasan na pinagkakaroon po sa amin, hindi po sa lahat sa mga salawang ito Panginoon. Kasi wala pong sawang pagtutulungan. Ano po natin Presi, tinutulungan niyo po sinusuportahan po sa Kuya Bong sa aming problema ng Kuya Bong, bilang asawa. Ginagampanan niya po ang pagiging asawa. Maraming salamat po Lord God sa mga salamat ito. So you bless them Lord God, ang mga anak mga po. Together with Lord God, yung mga sponsor po namin at mga anak po nila. At patuloy pong supportahan at ingatan po ang pamilya nito Panginoon. Hindi po sa lahat Lord God, yung aming therapy gagawin, ay samahan niyo po kami na she bless my hands, pag-therapy ko ito. Ito po ang mga aming samang talangin sa pangalan ng Jesus. Shout out pala sa apo kong si Jepoy. Pag-gaday. Hindi. Akala gaday. Mag-ingat ka po, malaman kita. Ikaw, Dar, gusto mo shout out? Hindi. Basta mo shout out.